Sana wala siyang damage. JNT, anong ginawa niyo dito? Now from the top, make it drop, that's some wet, that's some wet. Now get a bucket and a mop, that's some wet, that's some wet. I'm talking wop, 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 that's some wet, that's some wet. Macaroni in a pot, that's some wet, huh? Napagod ako dun guys ha. Matagal na kasi ako hindi nakakasayaw kaya oh my god, pinahuhog talaga ako dun sa TikTok challenge na yun. Nakakapagod din pala. Medyo matagal-tagal na din ako lang exercise. Hindi na din ako sumasayaw kasi busy na sa work. So, pero anyways, hi guys, I'm back and andito po ako ngayon guys kasi mag-isa lang po ako ngayong magbablog kasi nga iniwan na nila ako. May binili po ako online. Mag-unboxing tayo, then I would give some information regarding sa product na binili ko, then itetest na din natin siya kasi parang na-intriga talaga ako guys sa kung effective ba ang products na to kasi nalipana po siya ngayon sa social media, sa Facebook, sa Instagram, and other online platforms. So, ang product po na to guys is called Electric Blackhead Vacuum. Parang nagkaka-interest ako dito sa product na to kasi hindi na po hindi na po tayo makakalabas, tapos parang hindi na po tayo makapag-facial hindi tayo makapunta sa mga facial clinic. So, parang gusto kong itry to if effective ba talaga siya na makakuha ng mga whiteheads at blackheads and other comedons sa mukha ko. Kaya let's do it. Nag-i-enjoy akong makita yung nakukuha yung mga blackheads at saka whiteheads sa mukha. Parang no need to go to the facial clinic para palinisan yung mukha mo kasi ay guys, lupiak siya guys. JNT, anong ginawa niyo dito? Ito po yung itsura niya guys. So far, sa nakita kong mga videos and pictures sa online na binilhan ko, so far magkamukha naman sila. So reliable, design check kasi parang nakuha yung expectation ko sa design at sa itsura niya. Happy ako. Kasi ito po yung mga other other mga tawag dito, head sanctions, and I guess may mga kanya-kanya silang rules kung saan mo sila i-position sa area ng mukha mo. May supporting a set of five English. Parang hindi ko siya naintindihan kasi ito nga yun, ito yung device, yung electric blackhead device, tapos may 5 siyang head sanction. Ito may different target siya sa area ng face. Cotton, ito yata yung ito po yung filter cotton niya, filter cotton na ilalagay natin doon sa heads ng mga sanctions heads. Ipapakita ko po ngayon dito sa screen yung mga information sa likod ng box. Number 1 is compact function, has the function of shaping and lifting. It is not recommended on the skin with wounds or scars. So bawal siya sa may mga sugat. Bawal mo siya i-position doon sa mga sugat or i-target siya sa mga sugat guys. Number 2, with a microprobe grinding function, dry skin once a week. If you are oily or mixed skin, the skin can be used twice a week. Twice a week siya guys.
and don't exceed 5 minutes every time depending on the skin condition. So dapat 5 minutes below mo lang siya pwede gamitin. And number 3, do not press the probe hard on skin. The instrument itself has provided a strong pulling force, so wag mo siya i-push talaga guys, kasi pag i-push mo yung sarili mo na yun. After the skincare, due to accelerate the skin micro circulation, the skin will be a little excitement or red. This is a normal phenomenon after the closure. 30 minutes will be automatically faded. So while using, siguro nagre-red siya. Number 5, after the skincare, please make good moisturizing and sunscreen. And number 6, please do not use scrub or other exfoliating products before and after the skincare. Baka kasi mag-irritate yung skin, makaka-rashes kayo, then yun pagmula ng breakout. And itatry ko po ngayon para makita nyo kung effective ba talaga siya. I-assemble ko na siya, yung mga cotton at saka mayroon siyang mga rubber dito. May cotton siya and may rubber. Meron na din siyang USB wire for charging, and yung limang head functions. Hindi pa pala siya naka-charge, so chinarge ko muna siya na very light para mag-work siya. Itatry na po natin siya ngayon, and I'll do testing sa kamay ko muna para malaman natin if nagsasak ba talaga siya totally sa skin. May iba't ibang grades siya, so level ng power niya para sa pag-suck sa skin. So itatry muna natin yung grade 1. Dapat i-glide natin siya. Try natin yung grade 2, yung second power niya. Malakas na siya mag-suck sa skin. Tingnan nyo guys, namula na siya. Try natin yung grade 3, kung ano ba talaga, bongga na ba talaga. In fairness, nasatisfied ako. Na-meet niya yung expectations ko sa mga videos at mga picture na nakikita ko. Sige, itatry ko siya sa mukha ko guys, pero itatry ko siya sa ilong ko muna. Maglagay muna tayo ng moisturizer para smooth yung niya, yung pag-line niya. Itatry ko siya sa ilong kasi most of us, doon lahat ng mga whiteheads at blackheads, blackhead sa ilong. So itatry ko siya sa ilong, then I'll put some moisturizer muna para lalambot yung skin natin, para mas madali niya makuha siguro yung mga whitehead, blackheads. So ito yung number 3, yung power 3. In fairness, namula na ako. Itatry ko yung number 1 lang muna, or number 2. In fairness, nakakasak talaga siya ng mga ano sa mukha natin. So in fairness guys, para sa akin, satisfied ako sa nabili ko. Happy ako kasi na-meet na yung expectation ko, yung nakita ko sa mga video na malakas siya mag-suck, para nakukuha niya talaga yung mga whiteheads at blackheads. In fairness, nakukuha, parang yun, malakas talaga yung suction niya, yung pagkuha niya dun from the skin. So I'm satisfied. Then sa design, kuha naman yung nasa picture talaga. Dun kasi ako na-attract yung sa design din. Sa quality niya, in fairness, okay pa naman siya. Itatry ko siya every 2 weeks. Bukas, itatry ko ulit siya kung yung proper procedure na talaga. Kasi, dapat kasi kung gagamit ka ng vacuum, Blackhead vacuum cleaner, gagawin mo muna is yung mag-dab ka muna ng hot towel sa mukha mo para mag-open yung pores. Then, yun, moisturizer, then yun, suction ka na, gagawin mo na yung procedure para talaga effective siya, kasi nagte-testing pa lang kasi tayo ngayon. So in fairness naman,
nakukuha niya naman talaga, then nakukuha niya yung expectation ko na met niya. So I'm happy guys. So if ever gusto niyo mag-purchase, manami naman siya sa sa Shopee, sa Facebook, basta legit lang talaga yung seller na i-contact niyo. So yun, at least may idea na kayo kung ano talaga siya, ano talaga yung work niya. So so far effective siya sa akin, then yun, na-meet niya lahat ng expectations ko. I'm happy sa result, sa product na nakuha ko, na binili ko doon sa seller. So thank you seller. Then doon naman sa packaging, yung sa delivery, i-report ko yun sa seller. Buti nga hindi siya na hindi siya nasira yung device. Kasi after twice or tatlong beses ko siya magamit, hindi na siya mag-work, para at least aware yung seller na yun talaga nangyari. So then I will give feedback naman after a month, para at least aware talaga na yun ang mangyayari sa mukha ko. So bili ko tong product na to by amount of 549. If ever you have planned to purchase this product, just contact me. Yun guys, doon nagtatapos yung review natin sa product na nabili ko, which is yung Blackhead's vacuum cleaner. I hope guys nag-enjoy kayo, kasi ako nag-enjoy naman ako sa ginawa natin. I'm so satisfied sa product. Then lahat na met niya yung expectations ko, from the design, doon sa nakita ko ng mga video, the way na bagsak sa so lahat. So guys, thank you so much for watching, and sa ngayon ako lang muna dito sa video na to, kasi nga nag-iisip pa din sila ng idea kung ano pang next content namin, kasi work from home pa, so medyo limited lang yung content na magagawa natin. So far, para hindi kami hindi yung ma-disconnect yung yung connections ko sa inyo, so I make a beauty vlog muna. So thank you for watching guys, and to get more updates for us, just click the subscribe button and the notification bell for more updates for us. Thank you so much sa mga friends namin na nag-support talaga sa Kabatch TV, sa mga kapamilya namin. Then shout out po ako dun sa mga cousins ko, mga friends ko, sila Puloy, sila Rona, yung mga baby ni Rona, lahat ng mga friends ko, yung mga Arya, Jomex. Thank you so much for helping us and for the support. So na-overwhelm ako talaga sa supports na binigay nila sa amin. So thank you so much guys. This is Rodney, ang chismosang kabatchmate nyo. So soon, stay tuned guys sa Kabatch TV. So thank you so much for watching. Bye bye.